Okay, gozaimasu. Yan, good morning. Pasok na naman tayo. Bilis ng araw, guys. Friday na, bukas Saturday na naman. Pahinga na naman ng dalawang araw. Ito ang gusto ko dito sa Japan eh. Dalawang pahinga sa isang linggo. Minsan may isang araw lang din, linggo lang. Pero ngayon, ayan o, maulap. Forecast, hindi naman uulan ngayon, maulap lang talaga. Nung oras na 7:38. Yan, ganitong oras ako pumapain. Ngayon, Friday na, bukas Saturday. Isang araw na lang, pahinga na naman. Curious ako, ano kaya paligid ng Japan? O ayan, yan yung paligid ng Japan. Kikita nyo pag nasa bandang probinsya kayo. Yan, ito yung buhay ng OFW, araw-araw. Yung ibang nga, sinusundo kami, magbabike kami papuntang Jimusho namin. Okay, gozaimasu. Yun lang, pasok na tayo. Ingat mga guys. Bye bye, yun lang.